Yung kamay ko di gumagana last time, di ba? Ngayon, okay na konti kamay ko. Suod ko naman di gumagana. Ano ba yan, sabi ko? Parang mas okay pa nung yung part sa braso kaysa sa... Beshi, mix pala. Bakit mix? Buko na ka nag-mix kayo. Anywhere. Si Poy. Dalawa. Sila po. Sila po. Ay! Uy, mag-order ako sa wife mo, pero wala pa akong time. Mamaya start. Mariregalo ko ulit. Dami ba siyang stock? Oo nga. Oo, pero maganda yung smash mo. Pero basta bigay namin, mid lang. Pag sa likod, hindi iba mo na eh. Hindi ka na confident. Pag na-drop pa siya doon. Tapos sabi na. Oo nga pala, Lord. Dito na siya pinag-ahabol. Doon natin yung lagay. Pero yung the rest, ay, pag nasa harap ka, nakatake eh. Nagkano ako eh. Iwas mo nang push mo sa likod. Hindi pwede. Ganun ito. Ready na ako. Nakakahabol kayo? Pagod na kami sa seconds. Tama na. Naghihintay na yung mga tao. Balik na ako. Yawan na. Ay, hindi ata inangat. Ano yun na? Wala. Ewan yan. Ayan, ewan yan. Sakto pumunta sa smash? Ay. Hindi, kasi. Ayun. Okay. Nakalaro namin kanina. Partner ni Bes. Goods yun, goods. Makakalaro. Gravity. Malapit. Ikaw nagsabi. Tama yun. Work, diba? Pero ba't ko na naman? Iset ka na? Meron, pero sige, ay kulang pa ng isa. Isang menu pa daw. Isang men's ka para mix. Lakas naman si Jess. Oh, parang babae talaga yan. Ikaw ba? Mag-gym na ulit. Saka mag-gym? OGS ka, alam ko. Actually, gusto ko sa OGS, pero yung traffic na lalaan, hindi ko kakayanin. Nalilipa ko sa pound class at saka pump. At saka pump. Baka doon. Sino nakuha mo? Ayun, siya na lang original doon. Kumagaling ka tawa niya. Dati sa amin. Nandun ko yun ng bagong-bago. Naka-apply niya, nandun na kami. Umalis na yung iba. Alam mo, hindi ka mag-aalas sa sila. Okay ka lang? May anak ka? Sa'yo
na to. Ayoko. Antok na ako. Ito na. Ano? Binigyan mo na ang busy. Oo, iba ba? Sabi mo, ako hindi busy. Super duper. Diba? Nurse na. Sa Bula. District Hospital. Government. Nakita ko ba si ate mo sa, sa Watsons? Saan? Sabi mo, uy, ganun ka ba? Ano kaya? Concert ko. Sobra. Sabi ko, gano'n. Lumabas nga yung mga video niya eh. Nanalo siya. Eh, alam ko na kasi siyang sex bomb dancer. Okay. Kasi sa recruitment siya. Kasama ko siya sa may sila. Nag-cheer dance talaga kami. Ay, dito yung cheer dance. Oo. Doon sila nag-start. Hindi ko naman alam na may pakay daw. May pakay daw si... Tignan mo naman. Dami na nabuo mga relasyon. Parang 4 yung naging mag-usap. Successful relationship. Oh wow, holy. I love that. Diba? Sa church na. Nung umalis na ako sa tennis, nag-church na ako. Nag-church na ako. Sobrang bata ako. Like, when ako sumunod ako sa paligid. Yung may asawa pa, ano ate? Iba ba yung sabi? Ganun daw, hindi. Kaya sabi ko ba, si Busy ko. Kasi, yung batch ko, yun yung super diaries. Tapos sumama ko yung, yun yung batch ko. Super. Tapos, oo, di ba? Tapos ngayon, si mama ko sabi, oh, pwede mo na ako bigyan. Tapos ito sa parang may nararamdaman. Tapos, sabi ko, nag-batch ko yung profile ko para. Pero after 4 together for our own good. Jeremiah, Jeremiah. Diba? Totoo. Ay, kagabi nga nag-uusap-usap kami sa Jeremiah. Di ba mabita? Walang di walang pera si Angie. Wala akong pera. Maliwala ka. Pinasal kami. Sisig lang pinasal. Bisita namin 200. Sobrang mag-provide siya. Sa kanya talaga. During mo ng house yun. Anong mas natulog mo kayo? Kaya sa nila. Kaya ang ginasasig ko siya, sabi niya sa akin. Oo, sabi ko. Ako din naman, sige lang. Lahat, lumalapit sa akin. Ako ka na sa gown. Ako ka na sa... Ganon, kasi natutuwa yung mga tao. Doon sa... Hindi! Sarang ka na rin ninong namin. Ano pang punang? Ganon yung tanong. Diba? Maminig ba? Si Wendy? Niloloko nga niya si Wendy. Kaya ninang tawag sa kanya. Yes, kaya nga sabi ni Tita Wendy kay Norisa, di ba ako mag-aanak ng kasal? Siguro po, anak ng binyag na lang. Sabi ka, Nors? Baka, ako na sabi. Parang asawa wala, parang papabuntis ko na lang. Sabi ko, medyo expiration na sabi ko. Sabi nila, pwede na ako ang kapapasok sa baka, sabi niya. Nakaka-intimidate ko siguro. Sobrang soft siya. Ako tagapagsalita. Sabi ko sa'yo. Sabi ni Nalila, mabait kayo? Nagkamaano, sabi ko, ito ganyan. Mabait daw kayo? Kung alam lang nila. Kasi nasaksihan niya lahat. Mga petty away namin as a start ako. Sabi niya yung nasaksihan niya. Ay! Diba? Talaga sa'yo? Oo, hindi niya alam na kaganyan lang yung mata. Pareho lang kayo. Diba? Ano kayo lazy island? Wait lang, dito ka sa vlog. Pinahinga mo. Oh, sige na, maglalaro. Ako. Isa mo lang. No choice. Ayun na, nagkabuhan ako. Ako wala pa siya siya. Meron naman dito? Okay. Orange size mo lang dito. Baka dyan matiyos si boss. Si Diyos na nag-ano. Yay!
Okay lang ba dyan gawin na? O may ka lang wala? Wala ba? Ayun. Oh! O bali yan. Akala ko. Ano yung name nila? Ah, siya si Jack. Kala ko siya. Jeyo, kala ko. Grabe naman yun, boy! Sabi ako
Alvin! Si ano, nakaset na ba? Dito ba tayo? Dito ba tayo? Sinong sa mga? Lagyan mo na. Lagyan mo na ito. Hindi nga. Sino sasabi sa amin ni Giba? Huwag na nakasali ang plani. Saan pa sana? Sino? Sino sa court 6? Meron na ba sa court 6? Court 6, Ella, Lexi, Rain, Greg, Nick. Ella, Lexi, Rain, Jex! Court 6. Kaya. Set yun na lang kasi naman. Court 6. Rain, part 6. Part 6. Outside, 6-2.
Ay, sorry. Hindi ko kayo napasya pag yung sumama. Hindi ka naglaro. Sakit po yung kamay ko. Masyado mahirap. Hindi na makakapalo eh.